Marhaba bikong, hello everyone, welcome to my channel, this is Gaya's TV Vlog, OFW dito sa Bansang Kuwait Pag-uusapan natin itong uh, picking busy presidente ng Pilipinas na most hated ng mga netizens, no? pinaka uh, sinusukang busy presidente sa buong kasaysayan ng Pilipinas kung walang iba kundi si Aling Lenny Robredo dahil nagpapaipal na naman at alam nyo ba na pariho sila ni Isko Moreno ngayon ng script na pagtira kay Mayura Sara Duterte Carpio dahil uh, sila ang future tandem eh, hindi pa nila inaano ina tawag dyan nire sa ngayon pero mag tandem ang dalawang to malaki ang chance na silang dalawa <clears throat> Biroin mo uh, sa kan nag ano marami siyang mga uh, ano na naman uh, paandar sa buhay dahil ko kesyo troll farm ang uh, ang ng Duterte dahil sa PCOO na nag nag hire ng 300 mahigit na mga nagtrabaho na inakatulong eh, nga yun eh at hindi yung para sa social media na manira lang hindi gaya kanila yung si Kiko Pangilinan, nabalita ng inquirer, nag ng 25,000. Si Kasali to, si Lugaw dito para sa 2022 election, di ba? Binabalita ko na yan, sinasabi ko na sa mga nakaraan kong vlog na sila ang may troll farm dahil si Kiko Pangilinan mismo na nag-demand ako no sa ano sa Google Philippines at itong dalawang uh, Youtube channel na dinimanda na din sinira-siraan kuno ang pamilya niyang balat sibuyas din ang piste. Emanay ba natin? Kung yung dalawang Youtube channel na yun ay kanila din yun. Sira-siraan kuno ari ang kanyang pamilya at uh, pagkatapos dimanda-dimanda kuno ari. Hindi natin alam rin marami silang ganyang ginagawang pa paandar sa social media. E nga eh, di ba? 75,000 si ang kanilang hinahair na mag-volunteer para sa year 2022 elections sa pagka-presidente at basic presidente hanggang sa senador. O, biruin mo yon. Hindi natin alam. Kaya, mga kabahil, huwag kayong maniwala sa mga paandar ni Kiko ngayon na mga uh, tawag dyan. Demanda-demanda niya patungkol sa mga yun. Hindi natin alam. Baka sila din ang may gawa niyan. Bayad din yung mga ano na yan, social media uh, bloggers na yan at pautot lang yon, no? So ito si Lini, Uh, bumira. Pareho sila ng script ni Mayor Isko uh, Moreno. Na yun nga, binira si Mayor Sara na paikot-ikot ko no, no, Ang sabi dito, oh, na itong Peking Vice Presidente, eh, trabaho muna bago mag-ikot. So, kailan ka pa pala mag-ikot? Uh, Magtrabaho muna. So, ano ba trabaho nito? Di ba mag-ikot din mulat ng umupo to bilang uh, Peking VP ng Pilipinas? puro ikot, puro paputo ops, puro coordinate, walang ginawa eh. Tapos ito pa, para sa akin, hindi iyon sa kung sino nauna mag-ikot. Eh nauna ka na nga, 2016 pa ka uupo mo hanggang ngayon, nag ka pa rin. Eh napaka-insensitive natin sa pinagdaanan na kahirapan ng mga kababayan natin sa gitna ng pandemya Na ang na ay ang inisip natin yung umikot para sa 2022 elections. Eh insensitive. Eh ano ba ito si Lugaw? Ah, sandali ah. Tapusin ko to basahin. Yung trabaho nandito eh. Kung ganito yung ginagawa ng staff namin, tapos ako i umiikot para sa politika, anong klaseng leader ako? Aasikasuhin ko na muna yung trabaho ko kung hindi tataas ang numero ko, di bali na basta ginawa ko ang trabaho ko kasi BP naman ako hanggang June next year. Ito isa pa to, ipokrita. Hoy, Jai, Lini, Aling Lini, anong insensitive ang sinasabi mo? Ha? Napaka-insensitive? Ikaw, hindi ba insensitive? Baka nakakalimutan mo, Aling Lini, Unang-una, pag una, isang ta uh, anong taon ba iyon na pumunta ka sa United Nations, nag-ikot ka doon para siraan mo ang pang uh, Pilipinas dahil sinisiraan mo ang gobyerno, sinisiraan mo si Pangulong Duterte, mamamatay tao, AJK. Kung ano-ano pa ang binibira mo doon sa United Nations, aning lini? Baka nakalimutan mo 'yon. Insensitive ikaw yon Si Mayor Sara, kung pumunta man sa Zamboanga, nag-ikot ko, may, may rason siya. At saka hindi napabayaan ang kanyang lugar. Kahit may COVID doon mataas, carry pa rin. Hindi nang hihingi ng tulong. No? At andoon ang kapatid niyang bisim, uh, mayor doon. di ba? Hindi gaya ninyo. O uh, ikaw, alam mo na, napaka-insensitive o ito, hindi ka nag-iikot, ipokrita kang pistika na BP, ha? sa ik Noong alam mo na, na may bagyo na darating na uh, a-atake sa Bicol noong time na yun, December. Ano di ko matandaan kung anong taon yon Anong ginawa mo? Lumipad ka pa rin papuntang Amerika, kaya na nakipagsusyalan doon kay uh, Lloyd Lewis, no? Nag-celebrate uh, ka doon ng Pasko. Kahit alam na alam mo na yung bagyo na nasa balita na ay uh, sasalakain ang Bicol o diba? di ba? Hindi ka ba nang ikot ni anday ha? Nagpasarap ka pa nga eh. Kahit alam mo nga may mga mamamatay, masasalanta ng bagyo sa lugar mo sa Bicol eh ikaw nasa Amerika ka, Nakipag uh, ano ka doon, umiinom ka ng mga mahamahal alak kumakain ka ng mga masasarap, nagkikipagsosyalan ka kay Luida Lewis, nag, kung ano-ano pang mga ik ikang ginawa mo, pa fan racing ka pa, sabi ni Maharlika, ni Miss Maharlika. O, ba diba? Kung hindi ka ba naman ipal, hindi pa namin nakakalimutan yun, aling lini. Huwag kang tanga. Kung, kung ikaw tanga, huwag mo kami igaya sa'yo, ha? Dahil hindi kami ganun. Hindi kami kasing tanga mo at bobo. Ikaw nga itong panay ang ikot ng ikot eh. Wala kang naibigay na ito na tulong. Eh kung nag na, inis ka, kung eh, uh, may ikot ka pa, 'di ba? Nung kasagsagan ng bagi uh, ng ano ng marawi seeds. Anong ginawa mo doon? nagpa ops after ng uh, ng gira. Wala kang binigay tulong doon, oy. Marami akong mga ka kaibigan doon ng mga maranaw. Andoon sila. Nakatingin sa iyo sa malayo nga lang eh dahil hindi ka malapitan dahil marami kang bodyguards. Nagkikipagsosyalan ka doon, nagikipagpicturan ka doon sa mga uh, tangahanga mo doon at tanga, mga tanga suporta mo doon, mga kapwa ko muslim na mga maranaw <coughs> na mga dilawan, no? Wala kami hindi na lang tulong doon, kundi pa picture-picture ka lang. Puro po, co coordinate ka lang, coordinate. Wala kang ginawa. O bakit? Isa kang BP ng, ng uh, Pilipinas, nung na, na aksidente yung si 130 na maraming mga sundalo doon ang may na, nama, maraming namatay, maraming nasugatan, na nasunog pa yung iba. Bakit hindi ka pumunta doon sa Sambuanga sa may hospital doon kung saan naka-confine itong mga uh, survivals ng mga sundalo at nagdala doon ng mga surgeon o kahit anong klaseng doktor nagdalahin mo doon para maitulog. Wala. Si Mayor Sarah kaagad-agad nagpadala doon ng ano, ng uh, tawag dyan. Mga doktor, kahit alam ng Mayura na uh, may may malaking problema ang dabaw dahil sa COVID. Pero binawasan niya ang kanyang mga doktors doon para ipadala sa Sambuanga para magbigay ng tulong. Pero ikaw, anong ginawa mo? You are only ready ka lang makipag-coordinate. Yun ba ang gawain ng bibi? Para sabihin hindi ka nag-ikot? Ay, ipokrita ka. Mm, no? Aka ah, nakakalimutan mo. Hindi ka nag-ikot, pero ikaw yung namimigay, nag -nag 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 nagbibigay sa mga bahay-bahay, kunyari nung mga donation na ano, dinodonate sa'yo, na yung spaghetti mong walang uh, karne, at saka malabnaw na sauce. Yun, di ba? Umikot ka din eh, pumunta ka ng kagayan. maliban doon sa bacon, nung kasagsagan ng bagyong Ulysses, at kung ano pa mga bagyo. Nung sinalanta din yung kagayan sa may uh, Ilocos, umikot ka din doon eh. Umikot ka din doon sa may ano? Sa may tawag dyan? Uh, sa may antipulo ba yun na nagpa-lumusong ka sa baha? At nagpa-photo op doon? Namimigay ka lang chicharon sa, ka, sa kalagitnaan ng mga uh, nasalanta doon sa gutom at uhaw. Anong binigay mo? Chicharon. di ba? Donation. Ganun ka kaipal, aling lini. Tapos feeling pa, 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 victim, uh, pa pa, victim epic ka pa. Ay naku po. Tamong sabi mo dito, uh, kasi nagbiro ang pangulo, natatakbong besi presidente para may magkaroon siya ng immunity. Ay ugok ka talaga. Hanggang ngayon ba naman mag-aanim mag na taon na ang pangulo sa panunungkulan pa, sa uh, pagiging uh, pangulo, hindi mo pa rin nagits kung ang pangulo pa paano magbiro. At talaga nga, kayong disinting bugok ka talaga kahit kailan. Sabi ni Dini dito, sabi niyo, hiling ni Vice President Leni Robredo na hindi sapiti ni Pangulong Duterte ang mga naranasan ni Robredo bilang pangalawang Pangulo sakaling maging uh, VP si Pangulong Duterte. Ulol! Bakit ano ba ang naranasan mo? Eh ikaw nga lang itong uh, paipal, no? Puro ka, ano? Uh, bakit? Sure na sure ka na sa, sa yung sinasabi mo yung 6% to the president. Dahil sa smartmatic te, dadayainin niyo na naman ang ano, ang eleksyon dahil dyan sa lentik na smartmatic na yun. Hanggang ngayon, bakit hindi pa yun matanggal-tanggal dyan? Gagayahin muna naman yung nakaraang eleksyon. Nasabi ng, uh, ano, ng ng panot mong amo na hindi ko hahayaan na may isa pang Marcos na makaupo sa Manacanang huh? yun ang gagawin ninyo doon dadaya-dayain na naman nyo kaya pa, todo kayo panawagan ngayon sa mga kabataan na magparehistro para may may dagdag kayo doon na boto sa Smartmatic eh kung tatakbo si Chris Aquino kasi may chismis ngayon na si Chris Aquino ah, makikipag tandem yata din kay Isko Moreno at ito si Lenny Robredo din Si Lini Isko to eh. Eh paano na yan? Aling Lini? Dahil alam naman natin, hindi nyo ba alam na si Chris Aquino ang pinaka malaking uh, binigay na pera para suporta dito kay, kay Lini Robredo sa kanyang sa election campaign niya? Si Chris Tita po. Ang kanyang malaking uh, uh, financial uh, ano, fund, no? Nagbigay kay Lenny Robredo. Maliban pa doon sa pamilya, kamag-anak ni G.C. Robredo sa China, na tumulong din. kunwari pa ito, pagalit-galit sa China. Pero kamag-anak ni G.C. Robredo sa isang uh, lugar sa China, nag-celebrate nga, diba? Anong nanalo si Lenny? Isa sila sa tumulong. Nasa news yun <laughs> ng Chinese. Ay, naku po, kami Kaming bira-birahin sa mga ano. Bakit ang <laughs> gusto ang hindi sapitin, ano ito sabi niya dito, hindi sapitin ni Pangulong Duterte ang naranasan ni Robredo. Bakit? Assuming na ba si Robredo na mananalo na talaga at pahihirapan din niya ang Pangulo, guys Hindi naman siya pinahirapan ng Pangulo ah. Binigyan siya ng trabaho. Ang tanong niya dati, gusto niya pa bahay So anong ginawa niya? Wala ginawa siya yung drug czar kasi patay, panay uh, umiikot nga siya diba doon sa United Nations. sinisiraan yung pangulo dahil sa uh, problema sa drugs mga EJK so ginawa siya yung drugs anong ginawa niya? pumunta din siya doon sa American Embassy nakipag-meet doon sa ambassador oh, kung anong pinag-usapan nila doon sinisiraan ang pangulo puro uh, pa-media. araw-araw wala siyang ginawa wala siyang binasang report tiningnan puro media ang ang kasama ni Lini kabuntot so kaya nagalit ang pangulo sinipa siya sa tra sa ano 18 days lang siya pila isang uh, drug czar binigyan si Lini ng trabaho hindi lang niya inayos dahil nga uh, ugaling di galawang disinting dilawan puro paninira mula pag upo nilang dalawa ng pangulong Duterte sa executive uh, office paninira na ang ginawa ni Lini Robredo sa pangulo hanggang ngayon no? Wala, hindi hindi natigil si Lini, hindi rin natigil sa pagiging ipal. Hindi rin natigil ang bungangan ng ni Lini. Salaki ng mata ni Lini Rodrigo, hindi niya nakita kung gaano kaipal ang kanyang mga ginagawa dahil feeling niya siya magaling. Uh, tama ang mga ginagawa niya, no? Pero hindi niya lang paipal 'yon. Or alam niya 'yon, kunwari lang, s'yempre, dilawan eh, walang kwenta, no? ang ano, <coughs> mga banat ni Robredo. Magpalugaw-lugaw. O, ang ginawa nung, nung nakaraang na taon, di ba, na pumutok yung Volcang Taal? Anong, nung pumunta doon, anong dala? Tagtatatlo limang maliliit na pandesal at maliit na bottle ng mineral water. Sinita siya di ba? Naipost yun ni muka nagalit pa. Dahil fake news daw si muka Eh, din naman dahil maraming mga nasa evacuation center noon na nagpost na nagpapatunay. Galit na galit kay Lini. May video pa nga, di ba, na gusto niyang hawakan siya ng matanda na yun. Umiwas. Kaya ba, munta lang kasi magkasama. Ay, nagmaganon lang doon yun. Hindi namin nakakalimutan yun. Ano yung Lini? Huwag kang ipal. Kala mo, ha? Hindi ka bibirahin. Birahin mo ang Pangulo. Birahin ka rin. Ay, ang bisip, ang Mayura. Birahin ka rin namin dahil mas ipal ka. Ang Mayura. May pinupuntahan doon na importante oh. May mga makikita siya doon. Nagtatanong kung ano ang kailangan ng mga tao doon. O pwede niya yun isabihin sa kanyang ama. Na ganito yung problema dito. Ganun kay kailangan ng solusyon. O pumunta si, pa, si Mayora sa ano sa Sambuanga. May dala siyang ano pang uh, yung sa swab test machine ba yun. Malaking tulong yun sa mga taga Sambuanga. Eh ikaw anong dala mo? Wala. Kamera. Media ang dala mo kung saan ka lumi, naglilibot. Kagaya ka rin ni Isko Moreno. Si Isko Moreno, ganun din, binibira ang mayura. Pariho kayo ng script eh. Palibasa, magtandem kayo. At isa rin siguro ang tao gumagawa ng script ninyo. Mga, <clears throat> ano, mga, mga, bogok din na kagaya ninyo. No? Ang sabi ni Isko, ganun din. Hindi daw dapat mag-ikot ang isang mayor. Eh tapos siya, busy, sa kakasyuting yung kanyang ko uh, pelikulang ano ba yun? Uh, Bonifacio. Saan kaya si Isko nag ano? Kasi hindi man daw siya nag-iikot. nag, uh, nag oh, naglilibot. Doon lang siya. Doon ba ni sinuting ni Isko Moreno ang kanyang Bonifacio na movie sa ano? Sa loob ng City Hall? O sa doon lang din sa May Maynila? Sa ikot? Ban, oo. Doon sa May Bonifacio Shrine Banda ba yun? Or doon lang ba? Busy si Isko hindi lang alam busy sa kakashooting ng kanyang Bonifacio dahil ipapalabas yun para sa kanyang uh, bahagi ng kanyang kampanya pagtakbo niya ngayon sa susunod na taon kaya huwag ninyo yung ano, huwag ninyo yung uh, suportahan ipal din yan eh ayaw tapos nung pumunta si Pangulong Duterte doon sa Clark International Airport in inspection yun, andon siya anong ginawa niya doon hindi naman niya lugar iyon Pampang gayon, hindi yun Manila. So bakit ando ng mukha ni Isko? Diba? Kung hindi siya din ipokrito, ahas din yun. Lahat na lang ng mga taong, dati mga mayor na umupo dyan sa Maynila. Lahat ng mga taong tumulong kay Isko. Pati na nga si, si Pangulong Duterte, diba? Tinulungan din yan nung hindi nanalo uh, pagka senador. Anong ginawa niya? Binira din niya ang uh, gobyerno Duterte. Ganon si Isko. Ahas nanunuklaw. Nagmamagaling. Pero nga, ngayon, batay na ninyo sa news 5, dalawang gabi na o tatlong gabi na mahigit, binibira, gagalit na galit yung mga constituents ni Isko Moreno doon sa kwan. Dahil dyan sa kanyang palpak na pagbabakuna na 1,500 lang pala ang bakunahan, nagpaano siya doon. Yung mga staff niya din, nakapuan niya din, mga tangat bogok, na hindi alam kung paano magbilang ng 1,500 katao at yun lang instead bigyan ng numero. Ay yung iba sabihin niya, umuwi na kayo. Walang ganun eh. Pinag-iipon. Instead na nagba, magbigay ka ng bakuna para hindi magkahawa-hawaan yung mga tao mo doon, ay naku mas lalo. Magkahawaan dahil nga nagsisiksikan doon eh. Dahil walang maayos na uh, coordination yung kanyang ano, yung kanyang mga staff. Eh, mana kasi sa ano eh, sa mayor, walang utak, kundi puro pa uh, vlog. Gulang na lang si Isko Moreno tumahit umihi ay ibalita ng kanyang mga bayarang vloggers na nasa nakabuntot lagi sa kanyang likod. oh, di ba? Kaya tigil-tigilan niyo yung pagbira-bira ninyo sa mayor Sara, na nag-ililibot. E kayo din naman eh. Naglilibot kayo. Pero wala nga. May si Mayor Sara, may kwinta ang paglilibot. Eh kayo wala eh. Mga useless persons kayo at mga politiko. Mga buwisit kayo.